Kasi it's really scary and underrated yung Mighty Swing plus tech charge combo, no? Yeah. Tsaka parang yung mga roamers natin ngayon sa MPL Philippines, alam na nila yung combo na zero reaction, yung wall flicker heavy swing. Yun yung sinasabi natin na pinapractice sa custom ng mga Grok mains dito. And a lot of our roamers, simula kahapon, actually, for the last 2 weeks, ay para bang mastered na nila yung ganitong klaseng combo. Na, by the way, magiging napaka-importante, depende din kung anong mapa ang ating makukuha for game number 3. Nakakita na tayo ng expanding rivers. Nakakita na rin ng broken walls. Ano kaya ang lalabas sa game number 3? Time Cloud. Tama? And dangerous grass. It's Ayun na. dangerous grass. Ang Delix na omats ang ating makikita Nako po. dito sa game number 3. And mukhang nakakalamang ang Sight and Twisted Minds dito dahil mas madami na silang nalaro sa mapa na ito. Yeah. So, if we what's your go command? back, Ethan Chin ang pinrioritize ng Twisted Minds. Meron ding option ng Granger na pwede rin naman para sa Twisted Minds. Pero baka hindi nila i-first pick. I remember back siya din ang ban dito ng TNC first game. So that could also be their ban in this game. Apart from that, yung Alice na nagiging interesting na sa matchup na to kasi it's very clear na mataas yung impact ng Alice na yun. My kids. At ayan na nga, Wow! Yun na nga. Okay. tinanggal na ang Alice on the side of Coach Eto Max Twisted Minds ngayon. First pick, is this a Zushin steal away ba mula kay Nancy? Yung back siya pa kukunin. Ay! Oy, ito na nga. What I Kakasabi tell you! lang. What I tell you! Ayan na nga, yung Grok first pick. Grabe! How do you respond? How do you respond kung TNC Pro Team ka? Wow! Ganda, ganda. Jushin, isa sa mga pa-prioritize pa rin dyan ng TNC. I have a feeling. Geese and Shin also open pero baka yung Twisted Minds kasi mag-aayabusan sila just like in the previous game. Tingin ko kailangan nang ilabas yung Lancelot ng TNC. And ano pa ba mga pwede? Sushin Lance. Tsaka parang hindi napansin si actually nakaban pala kasi yung CC, no? Sushin Lance could be the option here. In fact, yung Fred rin, ang tagal na natin hindi nakikita sa matchup na ito. Excited by Oh, Lantern's light. Arlot instead. Pinapabili ng TNC ang Twisted Minds sa kung ano yung kukunin nila in that jungle role. Open pa rin yung back siya. It's like we mentioned earlier on. However, parang hindi na siya ganun swak. Hayabusa is there, pati yung Granger indeed ang pipiliin dito ng Twisted Minds. TNC, dalawa ang kanila pagpipilian. YSS as well as the Lancelot. They have to pick now. Pero hindi pa parang okay na rin mag-Fred rin at this point considering na kasama mo naman na yung Zushin and Arlot or maybe even the Akai kung sakali. Kaso nga lang, no, Hayabusa yung kalaban mo so medyo eguls kapag nag-Akai siya dito. Ma-out tempo kayo, ma-out maneuver ka sa jungle clear speed. No? That's Yeah. Yun lang yun. But there is an option. Kaso kasi mababan yung mga gold laners eh. Ay. Yung mga problema doon. Isa Fred rin nga. Harit in ba? Harit? Yuban yung Harith Moskov if you're Twisted Minds. Yun. Could be, Feeling ko yun na yun, no? oo. Yan yung pinakasagot mo na dito para sa TNC. Alam naman natin yung dahilan kung ba't kinuha yung Fredrin dito. It's a stable farmer. Hindi siya problemado dun sa Grok and even dun sa Hayabusa. Pwede true. niyang tangkihin yung damage ng isang Granger. But that will also mean na maghahanap ng DPS dito TNC. Look at their lineup. Jushin and Fredrin. Napakagandang mid lane duo or mid trio. Pero sa damage department, dun malulugi. Oo, that's true. Twisted Minds are obliging. Hindi nila ibaban yung Moskov, baka yung Harith pwede nilang iban. But they're giving that option na mag-scale ang TNC. Pero siguro ang MO dito ng Twisted Minds, bibilisan nila yung gameplay. Magkakagura na naman sila. I feel like Kagura could be a great ban here, no? Kung TNC Pro Team ka, tanggalin mo yung Ivan Kagura, pero mukhang labo-labo kanilang tatanggalin. And Twisted Minds, open pa rin naman yung Uranus nila. Dahil kung titignan natin ang ating draft recap mula game number 2, tatlo sa mga picks nila kanina ay na-repick na rin naman. Di na tayo magtataka kung baka bumalik sa Uranus plus Kagura Yun na nga ang side ng Twisted Minds. Naisip ko din yung Uranus, it does feel like a good combo, pero at the same time, it's also slower. TNC, kailan nila i-last pick yung hero dito ni Penny Cutie. Gonna be looking for Chakno hero. Siguro pwede na silang
It is in Babalik pa despair sa- that I see Nathan pa rin. Wow. Pero at least hindi na ito yung may YSS na kasama. That's right. So, mas focus na dito TNC just to have that Nathan. Basically, almost a 4 protect 1. Possible din lang gumawa dito, no? Kagura pa rin ang maganda dito para sa Twisted Minds. And then, gonna be looking for a combo dito sa isang Grok. The XP, Yura Glue might be a Better option. dito, tingin ko. Hindi ko na maalala kung nag-glue itong si... Okay, it's a glue. Okay. Blue. And I feel like Kagura should still be the option. Farsa, pwede rin. Ay, oo, pwede rin yung Farsa kung sakaling gusto nila ng pang-burst doon sa Nathan. But yeah, wala na eh. I mean, okay, Kagura. Kagura talaga. Ganun talaga. 3 games straight, Three games Kagura. Okay, for TNC, gonna be looking for their Chanko hero. This time, may Fredrin Arlot combo. Pwede mo nang i-double down yan. Kumuha ka na ng isang Akai. Oo. Apart from that, the Badang also looks good para sa TNC. Mga Chakno heroes natin that they combo up with the Fredrin. Ano kaya pangsagot dito sa Glue and Grok? Kasi medyo malakit yan eh. High loss pa rin ba? Oy! Wait a second. Teka lang, Sir Chief. Teka lang, Sir Chief. Dito na naman tayo. Naku po. Oh, wow. Lang ha? Playoffs. Teka lang ha? Playoffs is waving around the corner. Pare, kumakatok na ang playoffs para sa Twisted Minds and TNC Pro Team. And again, in a very crucial game, lalabas na naman si Helgert. Kahapon ay ginamit ito ng AP Bren at hindi ito gumana sa kamay ni X-Nova. Pero baka naman sa kamay ng Jack Mamba ay gumana ang Helgert pick na ito. Welcome to game number 3. Isa sa mga pinaka-importanting game 3 para sa franchises ng Twisted Minds and TNC Pro Team. Kung sino mang mananalo sa pangatlong larong ito ay makakakuha ng tsansa o baka nga hindi lamang tsansa, rekta playoffs na. Is game number 3 para sa Twisted Minds. Nung nagda-draft at kumuha sila ng Kagura, ever so reliable para dito kay Sean. Isa sa mga highest winning hero niya in their possible last match sa MPLP Season 16. If they do not win this game, may possibility na hindi sila makapasok sa playoffs. But now they have all the right pieces. Kagura, ever so reliable combo. No siya on the Granger. Nanalo siya versus Benecutie kanina, but this time dadalawahin siya ng TNC. Natuto na. Benecutie though, hindi pa rin mag-purify sa ngayon. Again, Lancy of course will absorb so much damage. Force na din yung flicker sa kanya. And I have to remind you guys, it's a flicker Helgert, it's not a petrify. Oo. In Chakdo right now, mukhang alagaan lang talaga paminsan-minsan si Benecutie. And also going in for the leash for this Fredrin. Mukha naman praktisado para sa TNC Pro Team. Itong komposisyon na ito. And sa totoo lang, gusto kong balikan yung sinabi ni Wolf kanina na ito na nga yung last game ng Twisted Minds for the regular season. Possibly. So ibig sabihin kung hindi sila manalo dito ay kailangan nilang manood at kabado 20 sila sa games ng Falcons versus TLPH mamaya. Magiging best friend ni Twisted Minds si TLPH kung sakali. Tama. Just going back dito sa isang Helgert natin, last pick mula dito sa side ng TNC, let's just wind it back bago siya piliin. Nung moment na yon, nakarely ang side ng TNC doon sa isang Nathan, Fredrin, Jushin, Arlot, hindi ganun kataas yung DPS. And the thing with Nathan is, kapag ginamit mo siya as your sole DPS, kung yun lang yung source ng damage mo, lalo na sa scaling in the late game, madali siyang iteman. You just have to pick up the Radiant Armor and Athena Shield, you're okay. Kaya naman, yung biglang idea dito na mag-swing doon sa Helgert, parang pumasa naman sa standards natin when it comes to TNC. Kasi bigla tayo nagkaroon ng isa pang source of damage, especially in the early game, tapos physical pa. Oo. And also, compared dun sa previous game na nakita tayo ng Helgert, walang Akai. Yung Akai kasi isang traditional counter na yan sa isang Helgert. This time, wala naman talagang actual na counter sa isang Helgert. So I think Chakno will have a much better time kumpara kay X-Nova. Going for the vision, twisted pa. Ay, problema dito sa Timor. Give up flicker palayo. I think
That will be first blood, very easily taken by Twisted. Wow, very preemptive yung nakita nating play mula dito kay Lanzo. No? advance mag-isip. Sobrang advance mag-isip. Nilatag na yung, Abante. yung stick doon sa dulo. Para kapag nag-flicker, aabante na lang siya. Yeah. And that's first blood going to Twisted Minds. A very rare feat na ma-first bloodan ng TNC Pro Team. Parang yung ginawa no ni Lanzo din nung lapo-lapo siya versus Streamer nung game 1. Yung, di ba, tatlo yung combo dun sa Landshaker niya, pati dun sa Bravest Fighter. Yung huling niya na hampas dun sa papupuntahan ng Alice with the first kill. Oo, ibang klase pala no, ang mga advance na mag-isip sa larong ito. Pero mukhang delikado na naman si Trimar. Trimar ngayon, sinasayawan dito ni Kaloy Lance. Pero alam ba nila na pinapanigiran sila ng TNC? It's 4v3 dun sa baba. There's the knockouts we're seeing here with that wall. And that's just no DPS para dito sa TNC. Dinis ang kanilang tatlo doon sa baba. Kasama pa yata ang isa pa, Lancy, Crimson Beacon palayo. And a free man knockup. Pero looks like the grab is gonna finish him off. Beautiful 4 kills going over the Twisted sunod-sunod. God! Oh my goodness! Twisted Minds, yung microplays, yung synergy, umangat na naman, nagpakita na naman sa atin. Twisted Minds look to be a team that really wanted to make it to the playoffs, the draft, na sobrang komportable sila, that movement dun sa may bottom lane na puruan yung mga members sa TNC, and then the turret juggle afterwards. Wow. Twisted Minds are just overperforming the first 2 minutes. Oh, napakaganda na kanilang first 2 minutes. At ngayon, delikado pa si Zyda sa loob ng sarili niyang jungle. TNC Pro Team, hindi pa ata nakakalipad yung eroplano. Nasiraan na ng makina sa skirmish na yun. Sumabay sila eh. Kailangan mo sumabay sa paglipad. So far, I would say Twisted Minds just need to clean it up. Just make sure na MP the King can outpace Zyda sa farming and make sure na spotted mo lagi kung nasa si Chakma. I think that's super crucial as well to keep up this momentum going para sa Twisted. And looking at MP the King right now, no, 3-0 on this Hayabusa. Very similar sa nangyari sa Game 1 for TNC Pro Team. Zyda on that Hayabusa na nakakuha din ng 3-0. We talked about greedy course and everything. At napabilis yung power spike dahil sa 3-0 na yun. But this time for Twisted Minds, hindi pa nga greedy lineup to pare, pero lamang sila ngayon ng 3 kills kay MP the King. It is unlikely na matalo ang isang utility jungler bago pa magkaroon ng turtle fight. They're trying to do right now, spotted 36 seconds. Sabi nila, ayaw ko lumabas, pero sabi nila, kung Gina natin to pare. It looks like it will be another grab play. Trimar is quite low, pero ayaw yata muna ilaban yung Twisted. Sabi nila, teka, baka pwede tayo mag-turtle lang. Pero sabi ni Kaloy, pwede pa naman. We can have some crowd control. We have good DPS. And there you go, Zyda. And we've taken down by Epic King with the shadow kill as well. Trimar, nagamit na din yung kanyang flicker doon sa ilalim. Just to make sure na hindi siya madadali, pero looks like that will be a free kill. And si Benny QD naman may trade doon sa taas. Oo, tumitrade na lang ang side ng TNC Pro Team o that Nathan. Pero ngayon si Chaknu, papuntayan naman ang kanilang hyper carry towards the late game. Pero mukhang yun talaga ang protocol ngayon for TNC Pro Team. No, Wolf, na mukhang tumitrade na lamang sila sa mga lanes na naiiwanan. You have no choice. At ito yung times na mapapaisip na sana meron ditong hero si Chakno nagbibigay sa kanila ng enough na vision at contact plays. Kasi meron nga vision itong isang Hellcourt, pero hindi naman sila mabigyan ng isang sandbag-like kind of movement. Zyda on this Fredrin, hindi talaga natin nakikita ng konting kahit success dito sa early game. Dahil hindi bagay kay Zyda na pumapronta. Hindi talaga. And of course, not to mention, meron pang glue sa harapan. Hindi talaga siya makapwesto, hindi makaporma. He's gonna go down as well. And sabi ng Twisted, pwede yata i-push to, pero TNC, they're fighting back. But Q0 getting taken out very early on in the fight means mapapatras yata ang the rest of TNC dito. One more final smash mula kay Trimar just to slow them down. Pero once again, Twisted looks unstoppable in this fight. Abysmal start para dito sa side ng TNC Pro Team. Harap pa nga ata dito ni Shadow Kill. Pero magpapasapasahan si Trimar at Lancy. At patuloy pang mabubuhay ang side ng TNC Pro Team. Pero 5 minutes in, lamang na ng 5,000 ang side ng Twisted Minds. O, pass G yata to sa nangyayari dito. Sa ating mapa, Trimar misses on the final slash as well. And sasayawan na siya ni Lanzu. Lanzu getting stunned. Benny QD with a kill. Wow, gandang pag-chain of stuns mula dun sa TNC. Nevertheless, Twisted Minds are still doing the right place. Lalo na nung zinota nila mga members sa TNC bago pa umabot dun sa Tier 1 turret up top.
giving them the distinct advantage na naman. Hindi pa natin napapausapan dito yung ating Granger na dumaan naman ngayon ng halos 500 gold. Pero dahil may Sky Piercer na siya at Hunter Strike, ito na yung signals para sa Twisted Minds na tuloy na dumire-diretso sa pagkuha ng kills. At kanina pa nga sila naghahanap ng away dito. Parang tuwing up ang ultimates ng mga side ng Twisted Minds ay talaga naghahanap sila ng pwedeng ma-person. Sapat naman kasi yung damage na meron sila para patumbahin kahit si Zaida. Yun nga eh. And now they're looking for more damage. Siyempre si Chanko kailangan din tumulong sa DPS for sure para lang makapagpatumba sila ng isa. Pero si Chanko ngayon ay nakipagtagu-taguan dito sa ating mga damo. Ito yung literal na Apis gameplay talaga eh. Kapag healthcare ang gamit mo, tatago ka, bigla kang lilipad, hahanap ka ng mapapatay o kakagatin. TNC Pro Team playing hide and seek against Twisted Minds, pero Twisted Minds ang actively na naghahanap ng mga laban. At mukhang yung tong bagong na ito hindi na makakakontest pa ang TNC Pro Team. Ibaburst agad-agad. And that's gonna be the last turtle of the game secured by Twisted Minds. All three turtles ay na-retry ni Epic the King. Yeah. Easy take para sa dito sa Twisted Minds. 9-1 ang ating kill count. And Chakmo still yet na makahanap ng openings dito. MP the King naman ang nakakanakaw. Zaida wala na lang magawa kundi mag-emote sa harap ng mga prutas na binababa nung mga buffs na yun. As there will be another siege mula sa Twisted Minds. It is my bottom lane. Hindi din magiging madali yung pag-survive dito just because habang tumatagal yung effectiveness din Chanko, ipababa din ng pababa. Unless siguro makahabol siya in items which might take a long time. Sa totoo lang dito sa matchup na to. Matagal-tagal pa ata. Pero si Chakdo ay sinolo kill. Grabe. Dito ni MP the King. Nahanap yung Apis at agad na dinurog with that Ogi Shadow kill. And mukhang nawawalan na nga ang TNC Pro Team ng hold sa early game na ito. Matagal-tagal ang paghihintay na kanilang gagawin. Nakapakain lang dito si Nosha sa may bottom lane. And they knock up and of course the power of the Grok with the tech charge. Zaida nakapitan na na-stun na wala na siya magawa talaga masyado dito. It's so hard for them to fight. Remar as well, very low doon sa kanyang Warlord. Gonna try to get the range of a final slash. Pero again, hindi sila makapag-set up ng play na gusto nilang gawin. 2 for none trade namang pa rin ang side ng Twisted Minds at mukhang babagsak ang Tori doon sa may bandang gitna. Lancy forced to flicker as well at puputok na rin yung Holy Shield dito sa bandang ibaba. Ako si Chaknu nakakatakas naman with his abilities. And sa ngayon holding on for dear life TNC Pro Team. Ano ba bang natitirang win condition dito pare Koy? Dated still is the win condition para sa TNC. Di ko lang talaga kaya na tiisin na hindi sabihin na sana nag-purify dito si Benny Cutie. Alam naman natin kapag ahead sila. Sabihin na natin naka-early dito ang TNC. At dire-diretso yung pamamayagpag ni Benny Cutie at makakuha siya ng farm one after the other. Siguro magiging effective yung flicker na yun para sa mga aggressive na plays. However, hindi yun yung pangyayari sa moment na to. And yung purify, not having the purify will also make it so na itong Twisted Minds ay madali talaga makakuha ng catch kay Benny Cutie. Pero mukhang naghahanap na naman ng away dito ang Twisted Minds. Tech charge. Nahanap na rin ni Kano yung likod pero mukhang Tori ang hanap nila. Gamit na, and of course, Zaida na naman ang magiging ally sa likod na. Dali na din si Lancy. And it's just a non-stop onslaught coming in from Twisted Minds. And it's just so hard for them to survive. Ang hirap na naman survive kung TNC dito. They're trying to split na lang and trying to get as much as they can on the map. 10 segundo bago lumabas si Lancy. Dedelay ng Batya. Yung isang minion ay puputok lamang. Wow! What a play mula dito kay Kanoy. At mukhang itutuloy pa nila yung pagsisiege at kailangan nga mag-cut ng waves. Mabubuhay naman yung mga ibang membro ng TNC Pro Team pero makakapag-def pa kaya sila sa 11k gold lead? Ako po, nahirap na sila depensahan. Shaq nung nasa likod. Trying to make a play happen pero looks like it will not actually work. Dark Knight Falls gamit na din. Pero looks like kitang-kita naman sila ng kanyang kalaban so hindi na kailangan ng ilaw. And nasa harapan na si Zaida trying to tank as much as they can pero looks like it will be a pace back and it will be a win para dito sa Twisted Minds. They're going to the playoffs. Playoffs secured para dito sa Twisted Minds matapos ang napakalakas na victory dito sa game number 3. Nahanapan nila ng paraan mula draft to execution. Game 3 was a beautiful game for the Minds. And the best way to do it as well, binigyan ng signature heroes yung mga players ng Twisted Minds na comfortable playstyle. Hayabusa, Kagura, The Grok, syempre yung Granger.
napakagandang trap mula sa Twisted Minds. This is the only third time na gagamitin ni Lanzo yung glue. Pero nanalo siya ng napakalaking lead dun sa kanyang lane. Wow. With that, Twisted Minds secures playoffs. 6 points secured for TNC Pro Team. May mag-aabang pa sila sa resulta ng mga susunod na laban. At dahil sa mga kaganapan sa first series ng ating Superfans Saturday, ay mas nadagdagan ang bigat ng mga susunod nating serye dito sa pinakahuling linggo ng MPL Philippines. Sa ngayon ay kakausapin na natin ang Twisted Minds dahil malaking moment ito para sa kanila. Punta na tayo sa main stage with our hosts. You're looking at the fourth team na makakarating sa ating playoffs. Here are your winners, Twisted Minds! Congratulations! Nosha, uunahin kita kasi again, you're one of the rookies of this team. And considering na galing kayo sa losing streak, medyo kailangan yung i-mindset yung sarili nyo for this match to happen, knowing na isa lang yung magiging laban nyo. So, how did you approach this game? Paano nyo ba pinanalo to? How was the preparation like? Ako basta super thank you kay Super Marco, siya yung nag-cheer sa akin nung puro LS na kami. Kaya yun, pas ginalingan ko para sa kanya. Super Marco, magkakaroon din sila ng laban mamaya. As a rookie, did you guys expect na ang mga kasama mo na rookies then would make it into the playoffs unang season pa lang? Di ko alam, naglalaro lang talaga ako eh. Laro wala talaga. Maybe, let's talk to Kaloy this time. Kaloy, going back dun sa tanong ko sa kanya kanina, did you expect na in your first season, rekta na kagad kayo ng playoffs? Para sa amin siguro as a rookie, parang mas achievement sa amin kasi parang first namin makapag-MPL eh. Pero nung una talaga hindi namin expect kasi wala pa kaming parang experience dito sa MPL. Parang pinatanayan namin na kaya namin mapagsabayan. And a lot of people are looking at you right away, social media, pinapakita nyo sa lahat ng mga tao na kaya nyong sumabay. So, from week 1 to week number 8, ano ba si Kaloy ngayon? Siguro mas consistent na tsaka mas confident siguro ngayon. Consistent and confident. Sean, being one of the 3 rookies as well, congratulations. Nadinig na yung wish mo, kahit malayo pa yung birthday wish mo. So, at this point, you're gonna be making it into the playoffs. How do you keep the fire burning para sa Twisted Minds? Patuloy pa rin namin i-underestimate lahat ng mga katapat namin para hindi mababa yung moral namin pagdating namin ng playoffs. And is that what you did sa laban na to? Yes po. And I love the idea coming in from you guys. Coach Bon, just leaving one more or a few more questions for you. For you as a coach, did you expect that this lineup would make it into the playoffs in the first season? Nung una silang parang confident talaga ako na makakapasok sila ng playoffs eh. Yun nga yung nakatikim sila ng mga unang talo, nag-lose streak. Siguro, kailangan lang talaga nila makamove on dun sa mga pagkatalo na yun. And kung meron man sigurong title na Rookies of the Year, deserving nila. Kasi lahat sila deserving eh. Very much deserving. So kung rookies, not just rookie of the season para sa'yo personally, Coach. I love that sentiment. Now, you're going back to the playoffs again as the head coach of Twisted Minds who have made it into their second consecutive playoff. First round last season didn't work so well for you. Anong pinagkaiba ng Twisted Minds last season sa Twisted Minds na papasok ng playoffs ngayon? Siguro nandito yung dati, more on invest kami sa mga experience ng mga puro sila veterans. So yun yung mga naging key namin pagpasok ng playoffs. Dito siguro lahat sila tapang eh. Tapang yung puhunan eh. Di mo makikitaan ng takot. Love it. Never fearing, hindi natatakot. Are the Minds ready for Twisted Minds to head into the playoffs? And it seems like they are. You may now take your bow once more. Congratulations to Twisted Minds for making it all happen, getting a reverse sweep kontra sa TNC. It's the rookies making it happen sa unang serye natin para sa araw na ito. We're gonna talk to the casters to know more about this game. Maraming salamat, Hans, at maraming salamat din sa lahat ng mga sumusuporta sa mga teams natin dito. Napakaingay ng ating audiences dahil nako-congratulate na rin naman natin ang Twisted Minds for being the 4th team na makakapasok sa ating playoffs. Malaking achievement ito para sa Super Rookies ng Season 16. Yeah, I want to ask the question na itinanong din ni Coach Bonchan. Ito na ba ang best performance or best of Rookie of the Years or Rookies of the Year? Di natin
masasabi sa ngayon. Pero alam natin na maganda ang performance nila. Especially with this first pick, Grok. Hindi pa nagsastart yung draft. Kinol na natin na may first pick siya. I'm just so happy na napakaganda na performance ni Kaloy in this game. Will it be iconic na ito yung maging trend pala sa playoffs, no? First pick Grok. Who would have thought, no? Parang umabot na tayo. And to be fair, no, yung mga na-revamp or na-rework nating mga heroes ay napakalaki na nga ng impact ngayon sa loob ng ating meta. We have the revamped Brock with all of the new skill names as well. Alice na, well, nung simula ay maraming may ayaw, pero nung naintindihan na ng mga tao kung ano nga ba yung ginagawa ng isang Alice ngayon at kung saan dapat siya nilalagay, ay ang taas din ng presensya sa seryeng ito. TNC Pro Team and Twisted Minds, pinakita nila kung ano nga ba yung itsura ng isang project next na laro at kitang-kita yan sa seryeng ito. Yung game number 2, I think this will live rent-free sa utak ko ng matagal. At pati na rin yung ginawa ng Twisted Minds dun sa may bottom lane bago pa magkaroon ng isang turtle fight kung saan inunahan na nila yung TNC. When it comes to like their movements, no siya, tamang usage ng flicker, we look at that timing. Unfortunately para sa TNC, ito na kanilang composition with the Nathan na back-to-back ginamit nila, hindi natin nakita in its full fruition. Alam naman natin si Benny QT ay reliable sa isang Nathan, but we know also that Nathan needs a lot of farm bago pa talaga maging online. Hindi tayo nakakita ng Nathan na naging online all throughout these 2 games dahil sa mabilis na executions mula sa Twisted Minds. Yeah, for Twisted Minds, obviously, yung scaling nila, yung tempo nila, parang they stuck through dun sa identity, you know? They had the gameplay in mind and they stuck with it. Game 2, 3, dire-diretso, and they are very consistent and they were rewarded very heavily. Oh, that reward is the playoffs. A 10-minute game para dito sa ating pangatlong laro sa seryeng ito. Would have thought na matapos natin makakita ng mga napakatagal na games 1 and 2 ay aabot tayo sa isa sa mga pinakamabilis na laro na nakita natin so far in the regular season. Total domination mula dito sa Twisted Minds at dito natin talaga nakita na yung kagustuhan ng Twisted Minds na makapasok sa playoffs ay sadyang nananalantay sa dugo ng Twisted Minds. Kita natin sa Twisted Minds na ginamitan pa rin na tayo ng mga signature na playstyles nila. Hindi lang dun sa mismong draft nitong game number 3. Pero in fact, na ginamit nila yung Alice na paisa-isa lang ng mga quote-unquote na exotic picks dito mula sa Twisted Minds. Pero ngayon, hindi na natin makakot na yung Alice sa isang exotic pick. Parang nasa meta na nga din talaga siya. But what I really liked about this entire series na playoffs on the line para sa Twisted Minds, nag-resolve pa rin sila dun sa mga standard picks nila at dun sa comfort playstyle nila. In fact, yung game number 1, parang ganun din naman nilaro eh. Natalo lang talaga sila sa early game. But you think about it, explosive Lansu plays, tapos si Anosha just dealing the damage, and of course, Shona Descagora na 3 beses niyang ginamit. Hindi natin makakalimutan na siya isa sa mga pinakamagaling na Agora players all throughout the season. At dun sa time na hindi na masyado nagka-Agora yung mga teams, this second leg natin, hindi na siya masyado ginagamit, pinakita ni Sean na ang kailangan lang nilang gawin, give Jushin dito sa TNC at mananalo naman sila sa mid-lane matchup because of Sean's Kagura. Oh, parang rock, paper, and scissors lang pala to, no? Kung saan alam naman natin na most of the time si Lancy ay maglalabas sa isang Zushin. At ang sagot sa tanong kung anong ilalabas ni Sean kapag naban yung Kimi ay mostly Kagura din naman. And funny enough, when we look at Twisted Minds, talagang may identity ang bawat player na alam mong may 2 hero to na kailangan mong panoorin. You look at Sensui na, by the way, hindi naglaro dito. Akai and Fredrin. Sir. Titignan mo si Sean, it's usually the Kimi and the Kagura. Kimi Kagura, that's right. Haya wins games ngayon, by the way. Oo nga. So far, 3 out of 3. Oo, 3 out of 3. At masisilip na nga natin ang ating Big 4. Kaloy as the wingman, sandbag natin as si Zaida. And of course, the carry and our BPI rich guy. Walang iba kundi si MP the King. Napakabilis at napakataas ng kanyang GPM dito. Medyo maliban na lang tayo makakita ng mga lumalagpas ng 850. And I kind of wonder if TNC changed yung idea nila sa game number 3. Nangyari kasi, binigyan sila ng mataas na discomfort. Yung mga naging choices dito ng TNC is not enough para pigilan ang ating BPI rich guy. Kasi if we're talking on this Lancelot, I said already na pag yung Fredrin ay pinig, baka mag-struggle sila. Diba parang si Womi back in the draft, pinedict na Fredrin yung ipipiliin. And I countered against it kasi parang mapo-force nga sila in a weird limbo kung saan hindi na sila ganun ka-flexible. Tapos paired up with the Jushin, it will not work. And most importantly, Zaida on the Fredrin, mas i-wish ko kasi talagang magano siya, assassin, alam mo yun, carry in time